Samantala, pagkakabit ng CCTV required na sa mga barangay at mga establishmento sa bayan ng Alcala. Para sa detalye, pakinggan sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Mas pinaiigting ang seguridad sa mga barangay at commercial establishments sa bayan ng Alcala matapos pagtibayin ng sangguniang panlalawigan noong Enero ang Municipal Ordinance No. 2025-04 ng bayan. Ayon sa ordinansa, sakop nito ang barangay at commercial establishments sa bayan na kailangang mag-install ng closed-circuit television o CCTV systems bilang bahagi ng pagpapalakas ng seguridad. Inaasahang mabantayan at madaragdagan ng seguridad ng mga establishmento at negosyante sa pagkakaroon ng CCTV. Samantala, giit ng lokal na pamahalaan na may kaakibat na mga parusa ang mga lalabag sa ordinansa. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.